Yan. Semi. Yan. Semi giba. Ala ba? Ulit ba yung mga bata mo? Ang bahay mo? Semi giba. Ito daw yung bahay niya, semi. Semi giba. Yung isa pa. Napaka talagang mga komedyante talaga to si Paren Lakas to. Yan, idol Tekram. Sana makita mo yung kalagayan nila sa mga sikat na mga kaibigan nating YouTuber dyan. Ito lang. Kaya hindi ka tayo ma-stay dito. Tay! Tay! Yan! Doon nga sa Kuya Baba. Saan? Ba't napunta si kuya mo rito? Yung ano doon. Ha? Hindi na? Actually, pabalik na kami, nakita kami sa akas. Saan? Liit lang daw. Mahaba din naman. Mahaba. Di ayos ng camera tayo po. Ah, mga sausan mo mabubo mo. Saan ko rambutan doon? Adjo. Papagalit ko lang. Ah, dula, ice dive. Kaya. Mamaya mayroon paglusong. Baba ko yung Aba. Kaya pa ba kaya? Ate, pare nga ako dito. Akit dito. Kaya? Idol! Nagugulat ako sa iyo, Idol. Nandiyan ka pala. Kumusta ka na? Ito nga, istorya mo tayo. Dinalo tayo kita kasi na-miss ko yung mga istorya natin ba? Oh, kumusta na ang ating ano? Kumusta na ang ating buhay? Oh, saan galing gripo mo? Yan, sa bukas. May makeup ka na yan. Ano? Iniinuman yan. Aba, parang mineral yan. Sino itong ano? Sabala, Renato Junior. Okay. Hindi na basta-basta ang pangalan mo. Junior ko pala, no? Renato Junior Sabala, no? Ay, siyempre, cute. Nay, Totoy. Toy! Ilang taon na yan? 4 na. 4 na taon na. Asan ang anak, asan ang apo mo? Asan ang anak mo nini? Sa Bicol. Sa Bicol. Ba't nagbabigol? Hinatid ko doon. Hindi na kaya po mag-alaga. Hindi pa kaya. Bakit? Pero pag kaya na nila, di pa akit hindi. Ba't kayo di na sa Bicol? Kapatid ko. Ngek. Yung baby nyo ano? Hindi naman, ano lang yun. Kapitante mo? Pinaiiwan ko lang yun. Iiwan lang. Pero nagpunta kang Bicol. Sino Kasi kasama mo? yun, kasi magkagabayan. Hindi Ay, yung kasawa eh. Ay kung sa iba, Ay, magkasawa, hindi kaya alagaan. hindi, ibig sabihin ko pag mano at buntis ko. Nabun. Lakas lang malakas. Atoy. Ito ang bahay ni Lakas, mga kanignig. Lakas, tama. Hindi na ako wala. Sikat ka na sa ano, yung sa ating ano, Facebook. Nakita mo ba yung video mo doon? Ano Toy? Sikat na, ilang ano na? 200 100 na? 210 views. Ay, ito na. 210k. Palag 1,000 na yun. Alam pa siya sa 210k na. 200,000. O putang ina. 210,000 views. Tang ina na. Dami na yan. Yan. Tang ina maklik na yun. Ayan, sikat ka na sa ano. Ito na si Lakas, mga kanignig ito. Ito, napakasimple lang ng buhay nila kasi yan. Ito pala ang tunay na pangalan niya, si Renato Sabala.
Artistahin yung pangalan mo, ano? Renato Sabala Jr., ano? Kaya sikat yan. Pang ano talaga, pang intertown ba? Oo ba? Mga sabala nga artista. Artista yung mga Sabala. Artist yan. May artista sa bala. Ano bang pangarap mo sa buhay, ano, paring Renato? Eto. Buwan. Anong masasabi mo sa atin? Anong bang ano mo? Kaya ko swertihin. Maganda kahit ano. Wala ka namang bisyo, ano? Wala ka namang bisyo, ano? Ito na lang. Sigarilyo lang. Sigarilyo. Sigarilyo tapos trabaho, ano? Oh. Ang inom, wala. Hindi naman kayo nahihirapan sa bahay nyo. Parang ano lang, oh, kapiraso na talaga, ano? Oh. Saan tulog? Saan ka matulog yan? Doon ka, dito lang yung ano, mag-asawa. Sila lang? Ay, ito si Totoy. Doon sa baba. May bahay man sila sa baba. Poging-pogi pati, talagang... Kanya-kanya man kami bahay. Kanya. Ito paano ito? Paayos yung bahay nyo, oh. Pag naka, ano, Kaluwag-luwag. pag nakaluwag-luwag. Pag may nag-donate ng, ano, pag may nag-donate sa atin ng, ano, Eh! Dali! Abas! Maganda. ayan, kung sino yung may mabubuting kalooban dyan, ito po si Lakas. Yung mga gustong tumulong. Ito ang bahay nyo. Yan. Yan. Semi. Yan. Semi giba. Ano, ulit na yung mga bata ma. Ang bahay mo. Semi giba. Ito daw yung bahay niya, semi-giba. Yung isa pa. Napaka talagang mga komedyante talaga to si Paren Lakas to eh. Yan. Ikot tayo yung ano. Hindi, paano pa yan? Pag malakas pang ulan yan, siguro ang tutulo yan. Hindi naman. Lagi tutulo yan. Yung bahay ko nga ang ganda-ganda ng bubong. Pag lumakas, parang naampias ay. Ulan sa labas, ulan din sa loob. Yun lang. Waterproof, pag napiyasok ang tubig, hindi na makalabas. Ang ganda ng view dito mga kaningnig. Yan. Yan, Idol Tekram. Sana makita mo yung kalagayan nila sa mga sikat na mga kaibigan nating YouTuber dyan. Ito lang. Anong pangalan niyang ano mo? Yung bunso mo na yan? Lakas din. Lakas din yan. Ikaw, ibig sabihin niya yung junior lakas mo. Third. Ay, Ano na ako ay? nasa na nga pala yung ano mo? Yung, Junior ako ay. nasa na nga pala yung asawa mong una. Ay, yung asawa mo pala. Yung mama niyan. Iniwanan kayo. Ando ano na ano yun? Kung saan pa kay ng tugs. Ay, kumbaga kapisang ka na ano na nag-asawa ng iba. Iniwanan kayo, dalawang mong anak. Pag si Bibi nagkapira, balikan yan niya. Nauntog yata eh. Bakit? Sabi ko sa kanya, mag-helmet. Oh, Hindi nag-helmet. nauntog. Nauntog. Sumama sa iba. Pumunta sa iba. Hindi Yun ang niya mahirap nakilala yung po. asawa niya eh. Mahirap yung kasi ba yung pag ang buhay mo ay mahirap ba? Tapos ay pag ang asawa ay tawag doon yung may hinahanap na kaaluan sa buhay ba? Yung gustong tas bisyo, sugal, kung gusto yung maalawan ng buhay, iiwanan talaga kayo. Ganyan talaga, Kaya nga kaya pag-aasawa. pag-asa sa magsikap. Ang pag-aasawa hindi biro. Kaya sabi ko, hindi yan manika na Hindi naman siya para pinapabayaan, hindi naman siya ginugutom. Sino yung mama nyo? Oo. Lahat Mama nito. ginagawa ng anak ko para kumain siya. Oo. Tama talaga. Mga ano yun, nung ilang taon ka nung iniwan kayo? alin? Pero isang taon pa lang. Ay ikaw? Isang taon pa nito? Oo. Taon lang inanak niya. Nanay ko. Nasa loob. Nagtatlong taon na yan iniwan. Sinong tao sa loob? Dalawa? Bahay pag nabahang dito. Yan talaga pag ano? Nandito ako pa. Nauwi din ako sa bundok. May bahay. Doon kayo magkakasama kayo doon. Ang naiiwan natin mag-asawa lang. Iba man siya ang bahay niya dyan. Iba man ang bahay ko. Iba man kami. Ang bahay ko din, may ano din. Pero bahay ko din, ito ko sa Oo, alam ko ba yung matanong una nung bahay ko unang ito, pupunta ko ito dito. nga bahay ko. Gusto ko nga mapaayos din ang bubong ito eh. Papayos sa mga bata. Ang bahay ko doon, maliit din. Sunod bukas daw, payos. Nasa si Jojo.
Kayo nung kahoy yan, sa ano yan? Kayo nung may kabayo yan si Jojo. Sarili niya. Really. So, masipag naman mag-ano sa kabayo si Junay. Masipag naman. Pag yun naman yung balaim mo eh. Kaya nga sabi ko Naman eh, ni Jojo sarili niya. masipag sila. Ba't maganda yun? Mm. Para makipon-ipon. Pagdating ng panahon, para din sa kanila yan. Nga, tama. Kino yung bundok. Hindi naman pwedeng ano natin sila. Ay kagustuhan nila bawat isa yan. Magulang lang tayo. Nanay, okay na yung, nung nakaraan di ba parang nahirapan kang huminga ano? Yung kasama mo si Junjun ano? Anong ng doktor? Wala? Ayos naman. High blood lang. Nainom kayo ng maintenance? Kasi mahirap ang high blood. Pag hindi mo nainom ng maintenance yan, bigla ka lang ano yan, sumpungin yan. Sikat na pala yung una natin, ano. Oo, sikat ka na dun. Ang dami mong fans dun. 210,000 views. Putang ina. Ayun talagang ano. Diba tarating natin yung bundok? Marami kilala yan ay. Oo. Hanggang Negros. Di ayos yung mga ano niya, yung mga buladas niya ba, yung mga istorya ba, na sasayahan yung mga nanonood. Mga San Pedro Laguna, mga ano yan. Wala pa nakakapanood doon na ano, mga kakilala ka kasi pag may nanonood doon nakakilala ka, magko-comment yun doon. Matawag gamap eh. Eh, Sige nay. Kami. ingat din sila, mga nanonood. Kasi Mga fans. Eh, pre. pero nagsinyales ka na. Hindi tingnan mo. Wala talaga sanay talaga tayo sa pagyayapak. Ilang taon na? 41 years na ba o 42 na? 40 years ng tapak. Wala eh. Tapak yan since birth. Pinipilit natin ay wala eh, natutumba eh. Hindi taga saya sa sinyales ano. Pinipilit ko nga eh, wala pa rin Sige tara. Sige. Thank you. Babay lang.